Ano, pulang-pula yung langit. Ay ba yan? Ano mga par? Buti-buti. Tampig natin yun ay 10:30. At yan na. Yan, malakas na po yung ulan. At pinasok ko na yung ano, yung van. Gugulay ng ano, laing. Amuan. Napalaban. At yan po, nakabili na tayo ng ano, ng plywood para dun sa bintana. At kasi dun sa balita at ano alas 2 ng madaling araw daw mamaya. At nanood ako dun sa ano, sa mga video dun sa Facebook, yung TV at saka rapo-rapo ay ano na, bahana. Yan o, makulimlim na dito bandang Albay. Yung Albay ay nakakaranas na ngayon ng ano, malakas na ulan at saka hangin. Kaya bili tayo ng plywood para pantapal dyan sa bintana. Ilalagay namin ni Papa dyan kasi baka mapasok ng tubig. At si Mrs. ay nangunguha na ng ano, kamyas. Ano lutuin mo? Ha? Ginigiro mo na. Taga makinig po. Kasi pag Ano? hindi ko muna ubusin, malalaki lang kasi pag bumagyo, sayang. Yung malalaki lang, para pag hindi naman masyadong malakas, umabot pa hanggang fiesta. Yan. Yan o, gulay makadukat nga ma. Lamig ko kami ni Papa kan. Ayun, si Mama na magkulay. Katong na hana. Katong na muna, taning udma. Ay kung magbuhat ay ato kita gasol. Tipid-tipid, layaman ako ah. Ay gatong. Ad ko saan? Ad ko. Tanggalin natin. 290. Yung bili natin sa plywood ay 290. Manipis lang yan, pwede na yan. Matindi ang 290. Yan, sinusukat na. Putulin ni Papa. Napunta. Sa ito ba galog? Nilog ni Papa. Matikot siya nami.
Yun, umuulan na po. Hindi pala umuulan. Nag-ano na. Ayan po, umulan na. Sobrang itim na ng langit, oh. Ayan po, vlogger yung asawa ko. Sa wakas. Nakakatakot na. Nagsisimula na siya. Nagparamdam na po sa amin yung ano, bagyong Pipito. Nagparamdam ako. Maglada tayo ng kamote. Kamote. Ha? Saan dito? Pinamasayan ka? Ha? Oo. Hindi ka pinamasayan. Sabi ka sa inyo. Ha? Dito. Tadi pa? Balik ka na pakulo. Itatali ni Papa yung ano, bintana. Tadi di na pa? Tadi ah? Hindi na di pa? Hindi na. Tadi tinali dito. Pupunta rito para di mabaklas. Yan. Punta rin doon para di mabaklas. Kapag din itali, baklas yan. Kasi yung year ito, kahapon ipinagtali ko na rin siya. Inipit ko lang. Kanina umulan na. At ngayon, tumigil na. Bugso-bugso yung ulan.
Hindi kita nakaluwas. Tayo po tapos na. Bali, sarado na rin dito. Yan, bintana. Dito sarado na rin. Kaon na kauma. Yan, sarado na. At dun sa taas, okay na. Tapos, yung pintuan. Yan na. Amoy! Dapat ba daw kami ka one break? Puta hatog. Anog na. Tira ba ganing loob na? Amoy! Serapas! Serapas! Ako wala kung hindi ka trap. Ano niya mo? Ano tumamuda ha? Yan po, punta ako dun sa neighborhood, dun sa bahay nila mama. Kasi sila mama, dyan na natulog kagabi sa bahay. Kasama namin, naglikas. At pupuntahan ko si Pula. Kasi si Pula, hindi sumama sa kanila mama. Ayaw lumikas. Siya lang mag-isa dun sa bahay. Tapos yan, ulan na oh. At diretso na rin ako mag-upload dun sa bahay. Yan, nakakatakot tong panahon ngayon. Kasi kaninang umaga ay napakainit. Parang walang bagyo. Tapos ngayong hapon na, ito na. Yung ulan bumigla lang yung ulan. At sana makumbinsi ko si Pula na lumikas siya. Kasi yung bahay namin kahit yun simintado. Yeah, so hindi gaanong matibay yun. Maliliit yung poste nun. Tapos kalawakan pa yun kasi mga palayan. Yung hangin medyo yung bilong-bilo yung hangin doon. Kasi nung nakaraan nung 2016 ata yun o 17 yung malakas na bagyo. Ay yung bahay namin dyan sa tinatayuan na yan ay nagiba. Wash out talaga. Napakalakas ng hangin dyan kasi bilong-bilo yung hangin. Oh, lamig. At dito lang sa San Roque. Malapit kila Kuya Noli. Amo! Amo! Sila Kuya Gatso. Ayan, dito na ako sa papunta sa bahay. Walang tao. Wala si Pula. Saan ka si Pula? Wala, nakalak. At mag-upload na lang ako dito sa bahay. Wala si Pula. Saan ka pumunta? Shhh. Ano? Kasi dyan kalawakan kaya yung hangin bilong-bilo dito. Yan bukid din, balatan. Yan sa ulan. Yung Christine nga ay nabuhal yung kahoy na malaki. Nabuhal. Buti dito banda bumuhal, hindi dito sa bahay. Bakit may biga naman to. Kaso dito open. Pag pumasok yan yung ulan, dala yung na yan. Wala pang sanipa. Sana pray lang po tayo. At mga taga Bicol, ingat-ingat tayo. Pray lang. Dahil marami naman nagpe-pray. Hindi pa nga tayo nakaka-recover sa bagyong Christine. Ay may panibago naman itong Pipito. Grabe. Kaya mag-upload pa ako dito kasi dun sa bahay, dun sa internet ko wala nang signal. Kaya try ko dito kung mayroon pa. O mayroon pa. Makaka-upload ako dito. At ayun, kanina pumasok pa sila.
doon sa bahay nila tatay. At pasensya na po kayo sa mga viewers, sa mga sponsor. At di ako nakakatulong ngayon kasi busy sa bahay, di ko pwedeng iwanan. Mas inuuna ko talaga yung bahay namin kaysa bago ko kung ano magliwaliw kung saan. Inuuna ko yung bahay kasi ako rin mahirapan yan eh. Dapat gusto ko safe lagi yung pamilya ko bago kong maalis. At may dahilan yun kung bakit di ako pumapasok. Makita nyo naman sa vlog ko kung ano ginagawa ko. Tatrabaho ko dun sa bahay. Tapos minsan naalok akong nagdadrive kung saan. Ayan pala si Pulay. Kung saan to galing. Ay galin. Krisya. Mag-ibakwit ka ito Paloy. Ha? Magbakwit ka. Kada sana? Ayan, ayaw niyang magbakwit dun sa bahay. Dito lang. Bahala siya. Sabi nila mama, doon ka lang matulog. Kada sana? Ako sana naman usap. Bahala ka. Hindi na nagawid ka. Last day na kanina? Ha? Last day na? Ayun. Ngayon lang ako ngayon lang ako di nakasama. Last day na po pala doon sa bahay nila nanay. Pasensya na po kayo. At di ako nakasama doon sa pag last day. At busy nga tayo. Yun. At ayun, salamat sa mga sponsor. At success na naman yung pabay project ni Kuya Noli Vlog ng Team Pahaway. May panibagong bahay na naman tayo natapos ngayong team. At sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyo. Sa mga viewers, at sana wag po kayong magsawang manood sa mga panibago pang babae project ni Kuya Noli. Yun. At nabibisi lang po kasi talaga. Kaya sana pagpasensyaan nyo na yung aming kung minsan wala sa team. Tapos na pala kasi nakita ko dito sa upload last day na pala. Alam naman nila yun, nagpaalam naman ako. Ayan po, umuulan na naman. At pagka-upload ko, uwi na ako kasi baka maabutan pa ako ng malakas na 3:38 na ng hapon. Grabe yung ulan. At si Pula, ayaw talaga. Hindi ko nakumbinsi. Dito lang daw siya kasi may signal. Magbabaran out din magpapaisip pa sa amin. Ayaw umalis dito. Bahala siya. Siya lang mag-isa po dito. Uwi na ako. At ayaw talaga ni Pula. Dito lang daw siya. Mamaya burn out na yan. Uwi na ako. Bugso-bugso yung ulan kasi. Alas 2. Alas 2? Oh, landfall. Ayaw doon sa bahay kasi wala daw signal. Yung signal na yan, ang importante yung buhay. Basta sila mama nandun na, mga kapatid ko nandun na, siya lang dyan talaga mag-isa. Hindi na ako naka-upload na ako. Yung internet ko walang signal, gawa ng ibinaba ng yung source, yung pinagkukuhanan ko ng signal. Yan akang main. Yan po, dito na ako sa bahay at hugas si mama ng plato at nagsasaing na. Yan, saing. At nagpakargaan ko na yung isa ito, may laman na to. Hindi pa nagagamit. Ito yung dati. Ngara sa akin mami. Gisungon mo? Hugas at lalabas ako ulit at bibili ko ng kung ano pwedeng maulam. Gulay siguro. Di pa naman ako naliligo. Basta dito sa loob ay okay na. Sarado na. Sana wag mabaklas.
Ayos na. At yung ulit ng kapitbahay namin ay pinalagay na dito. At marami na rin nagbakwit dyan sa barangay. Ang dami na nagbakwit. At si Papa magluluto pa ng balot. Baka sakaling may bumili pa dyan sa labas. Ayan sila nini. Dito sila natulog kagabi. Ang dami ng tao sa barangay. Puno na yan ng tao. At yung battery ko ay ano, may laman na yan. Para may, kung sakaling mag-burn out, may ilaw tayo dito sa loob. Saka yung solar, full charge sa single. Ayan, at kumulo na yung kanin yan. Pinapainhin na lang. Luluto sila ng balot. Nililinisan. Ba't di mo tapos sinabay? Pinoy mo? Yung Pinoy. Ano? 5 minutes na lang. Ano si Pinoy? Balot? Sasabayin ko to. Sasabayin ko to. Yeah. Dari galing. Ikaw ano? Yan, bibili kami ng, maghahanap kami ng ano, balinghoy. Talbos ng balinghoy. Yan ang ulam namin ngayong gabihan. Masarap ng gulay pag ganitong tag-ulan. Lubi-lubi sana. Nyug-nyugan. Okay, no? Wala. Yan, galing kami sa San Juan, kaso walang gulay na ano. Makapili dun sa San Juan, kasama nung ano, kala ko meron. Try namin dun sa Malawag. Addan muna kami dito sa Tagpulo. Tingnan din natin dito yung ano. Yan, nakakatakot to. Tahimik na tahimik kasi yung sa ibang lugar ay malakas na yung mga alon. Kasi yung nakakatakot. LGU ng buwan dito na. Mga bakwit din dyan sa ano, sa elementary ng Malawag. At dito kami nakabili sa Malawag ng gulay ng balinghoy. Paborito ko. Nakakano ka pa dyan, karne. Tawa. Sarap gulay. Kami wala pa namin yung ano, patula. At gulay. Kaso mahal, ilang peraso lang. Yung tuyo ay 60 pesos. Pauwi na kami. Wala nalingawan. Pinababakal mo pinulo. Tagpulo. Andito na ako sa bahay at pabili na ng bulayin. Muna di, no? Yung mga na. Gulay yung ulam. Kanina, ulam namin ay laing. Kagabi ay ano? Patula. Bukas siguro ay opo.
Pag kumasan nuyog. No. Nuyog no. Mag-brown out pa. Pinarobredo kaya? Ano, pulang-pula yung langit. Ay, ko ayan. Red rice. Pula. Pula din. Namumula yung langit. Laki mo nga dilaw. Maray pa mo na parang kilo sa. Lang kilo mo kasi. Tao. Maray na sa ba? Ikan makasakal din. Pulang-pula po. Ano kaya yung meron? Ano kaya yung udyat na yan? Signal number 5 na. Camarines Sur. Daming bakwit dyan sa barangay. Ayun mga par, bali tinanggal ko na yung mga laman ng tindahan ko. Pati yung rip nandun na sa loob. Ay, ito yung ano ko, triangle nung mayroon pa akong bilyaran. May bilyaran ako dati, kaso naibenta ko nung nakaraang taon lang, o isang taon. Yan dati yung bilyaran. Yan, yun sa loob. Yan, tinanggal na. Kasi baka mabaklas, di natin sigurado. Kung malakas talaga yung bagyo na yan, may mawasak lang yung ano, yung paninda natin. Sayang yung puhunan at yung hiniram ko. Ayun, hindi pa tayo nakakaligo. Kanina pa tayo basa. Tuloy-tuloy pa rin yung paghakot natin ng mga kailangan. Tapos yung sakin, aakyat ko pa yan dito. Ay, madilim. Yung mga tindahan dito na. Kaya yung tinda ko ito sa loob. Yan. Yung panindahan dyan na. Parit ng kapitbahay namin dito. Ano yung Pinala nila ang atahan sa pagkasalan. at si mama nagluluto ng ano, binilo kanina na gulay, talbos ng balinghoy. Pagdino. Amo na yan? Pag-video na yan? Medyo sa... Ha? Sakto lang, sa tulog, sa tinda. Ito na kaya ito mga kami. Pitan na ah. Ayan, nagpa-video ko dun sa kapatid ko. At tinanggal ko yung mga debote dito. Nilagay ko dyan para hindi mabasag kung sakali. Ayan, malakas na po yung ulan. At pinasok ko na yung ano, yung van. Ito na ang top down. Ayan, ligo muna ako. At mamaya-maya kain na kami. At nakaluto na. Dapat ito na yung ulang kami. Gulay. Sabi ko kung ano ulam na, yun na ulam. Mupagkarasa na yun na ano. Yan po, kainan na. Bibihis na. Kain na.
Ang gulay. Gulay. May ginisa na sili. Pinapapak na nung siya. Inulam mo yung sili. Para isa, di ay isusunod. Mama. Papa. Bukay. Kamulad. Ganda ng pangalod nga ano. Si Ilang ate tayo. nagkisahan na. Wala kakain, burn out naman yan. Kaya nga. Saan naman suka ma? Ay, yung ano. Java rice yan. Eh, ali. Mas bago Oo, na may tayo pati ang nakamote. Java rice. Pag napupunta na ako sa wancho, pero tulog ako ito. Where's no? Nagaan siya. Ako na pala sa Chiban. Ano po yun? Ano nakauna? Una, tot. Kaya punta ka kay Papa mo ma. Kaya nagkakauna. Sana ano na kami sa ha? Ano? Sarap na butang. Surimot ka di ah. Ay, sobrang panaray man. Surimot ka di sa ulan. Ginamit ng mga tulad. Medyo nagbak na ng butangan. Ako na nga ganito nagkakot. Sinami ko na ni. Bebe, hindi ka magbubulay. Sa plastic. Pag taga-hanap-hanap na talaga kasi. Ito yung nilo ah. Surap ko pa dito. No? No. Ito ba? Di namin sabi na. Unang kunot sino. Kung nagbak na yung Butero, yung sabi mo. Ano? Marlo? Hindi mo na kaya uumpos. Natagak sa ulan. Labo mo. Ito ka na yun? malis na. Ito ka na yun? Ito ka na yun? Ano mga par? Good evening. Time check natin ngayon ay 10:30. At yan na. Malakas na yung hangin. Yung ulan, pabugso-bugso. Pero yung hangin yung ano. At wala nang kuryente. Grabe yung hangin, no? At naglandfall na yung bagyo dun sa Catanduanes. Yan. Grabe. At wala pang baha dito sa amin. Hindi pa nagbabaha. Dito nga wala pang tubig dito sa garahe. Kaya yung yung ulan mahina, wala pang tubig dito.
At ayun sa ano, balita ay alas 2 pa. Alas 2 ang madaling araw dito sa amin. Sana ano lumihis. Mas lumalakas pa. Good morning po mga ano sa parang Jason. Walang ganong ulan yung bagyo. Alas 5 na. Madaling araw. Ayan yung itsura ng bagyo dito sa Bicol. Hangin yung ano, walang ulan, walang baha dito sa amin ngayon. Ayan, mag-alas 6 na. Thanks God at lumihis yung bagyo dito sa amin. Okay na. Lumiliwanag na. At yung mga ibang bakwit dyan sa barangay ay mga nagsisibalikan na sa mga kanilang bahay. Ayan. Buti naman at okay na yung panahon. Kape. Malulit sa tubig. Ano nyo? Yan pansit binigay sa barangay ni Auntie Mercy. Pansit. Pa. Kami. Mi. Pansit. Bigyan ng Auntie Mercy. Kamu na, kamu?